Good morning, Hana Hana Vlog. Thank you sa thumbs up. Lalabs, nice, nice. Thank you sa thumbs up. Nice, nice. Punuan ng balimbin yan, guys. Unsa naman pud ka diha mukat-kat ka? Wa na may laing view. Diri na pud ta sa luyo. Di ang mga agalon. Punuan sa balimbin yan, man. Hali kayo dito, guys. Bili kayo ng bungang langka, guys. $2 lang, $2. Idodonate ko yung $2 sa simbahan. Hello, Gil and Kyler Vlog. Thumbs up. Thank you, mega shout out. Gil and Kyler Vlog. Thank you, lalabs. Art Andrian Garcia. Dan thumbs up na po. Thank you so much. Pila imos will do diha, lalabs? 600. Aw, gidugangan na pala. 7 na pala. $700 in tawon. Art Andis here po. Art and Andrian Garcia. Salamat mga lalab sa pag 30 pesos Pinas yan. Hindi ko pa yan na kasi pag mataas yung palitan dito, kasi ang pinaka mataas na palitan dito umaabot ng 39 o 38, ganyan. Ngayon ang pinaka mababang rate. Hindi ko lang alam, lalab. I-ano mo na lang 700 times, kunwari lang ha, ang palitan nasa 38. Nasa 38 ang palitan, kunwari lang is 700. $25 lang. Agoy. Dako po di ay. Okay lang yan, lalab, kasi limpyo naman na, lalab, so walang bawas. Wala na yung bawas. Malinis yan na natatanggap mo. Papakamatay yung driver na yun Grabe makapagmaniho.
Nasa 26 din. Libre ba mga shampoo? Hindi yan mga gamit sa imong lawas. Nakakalibre. Mm. Ang Colgate, aho pa ngayon sa amo ko. Pag wala na akong Colgate, manhingi ako kay ma'am. Palit kami amon shampoo pag naubos na yung binigay nila na shampoo, katulad yung alaga ko nagbibigay, yung para sa mukha, yun, shampoo, nagbibigay din sila, pero nakakahiya naman pag lagi-lagi, di ba? Shout out po, host. Sana Albertson, hello mega shout out. Shout out po, host. Albertson, thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Saan babalikan? Saan iwanan? Saan lubuluhan? Bakit pag-ibig? Ang hirap tanggapin. Palayain ang isa. Liligayan siyang lubos. Hanggang pagsinta. Ay, yaboy.
pumasok sa puso at kaluluwa. Ngayon ako'y masaya, pagkat ako'y binakuya. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Marami na akong dadosin. BG Hair. Salamat, Andrian Garcia. Art Andrian Garcia. Thank you sa ka-BG. Leonora kaninyo thumbs up dan. BG lang lalabs. Okay, thumbs up. Waray-waray channel. Huli ng tweet-tweet. Huli ng tweet-tweet. Hello, mega thumb up.
Tusok-tusok dan. Salamat. No. Umuuyog-uyog. Parang may earthquake. Andito yung amo ko sa likod. Amo ko nandito sa likod. May kausap. Putong. Fresh from the farm. Ayaw pala bisa loyo. Post kay mawala imong net. Aho ni kaunon. Aslom pa ni kay red. Walay of the what pa lalab. Next month mga ano pa yata. Kalahati mga ngayong June pwede na yata. Karating asloma. Aslom pala yan. Pag hindi hinog, ayaw. Super asim. Ogma, June na host. Maulagi. Ewan ko lang next Sunday. Magpaalam ako. Oo, aslom na. Naagod na doon sa gitna mo, dire. Pag violet pala siya, yun, tamis. Ano ba yan? Sira na naman yung langka ko doon, no? Tinuod yata na pag mayroon ka, hindi ka pwede magsuhod-suhod sa madunot.
Nasira nga yung langka. Ang ganda-ganda pa naman yan. Oo, pag hino na. Imuha na pa na nung host. Kini siya. Tanom nini ng amo ko. Kini. Naay usa ka punuan didto dako na. Didto ang usan niya didto adto man yung naay lang ka didto. Thank you sa 4 billion viewers ko dyan. Thank you. Maraming salamat po. Anash Karaman. Ano yan? Bye-bye. Thank you sa 4 na nandyan. Hello. Killing Color Vlog. Thank you. Ang ganda ng dahon ng ang ganda ng dahon ng oregano. Ang ganda-ganda ng dahon ng oregano, guys. Limpyo. Napaka fresh ang tataba, guys. Pwede pala to i-dry tapos sa excuse me. Hello, mega shout out GK Blue. Welcome to my live stream. Thank you so much sa thumbs up. Thank you. Andito ako sa likod ng bahay ng amo ko. Sa garden. Nindot na host sa mga ubo. Maulagi. Pag na ako'y ubo. Hiyang man ako ni ini. Pag na ako'y ubo. Pati si waray-waray. Pag na ay ubo. Taga mukaon lang kami duha ka buok dahon. Hugasan lang namon. Tapos among kaunon. Mawa dadyon among ubo. Puno ni host. GK Blue, tamsak na po ni host. Daghang salamat. Jay. Nindot na ho sa mga ubo-ubo. Maulagi, nindot. GK Blue, ako na host. Salamat. Ang dami mo puro pa lang yan mga mo dyan. Mga alagad mo yung mga nandyan. At saka si Andrian Garcia nandyan. Si waray-waray, tapos na. Kung sa imong paniud to waray-waray. Na ay daghan ng bungaga. Medyo malayo na sa
Basta count me in. Anaska BG Tildan. Ka-host. Thank you so much. Abilis. Tingnan mo, kauumpisa ko lang. Mainit na naman yung cellphone. Kaya pag uminit to, mga isang oras, itambay ko to sa kwarto ko kasi itatapat ko sa electric fan. Hmm? Parang may lagnat. Sira na naman yung isa, Day. Bago lang yun. Maganda kaya yan. Sorry. Sira na naman. Ang langka, sayang.
Tawagan ni ma'am. Tay, nagpabili ka ng chicken rice? Ha? Hindi. Ba't sabi niya? Chicken rice daw. Ma'am, ngunit. Ngunit. Ako ang hindi nagpapabili. Hindi, sabi niya, sunod na no. Kasi nagtanong kita kung kakabili lang gusto ko ng chicken rice. Sabi ko, ayaw ko. Sabi ko, sunod na, ano kakainin niya? Sabi niya, chicken rice. Good morning, good morning, good
Dito pa din, host. Dudong Mel TV. Good morning sa iyo. Kumusta ka na? Anong ginagawa mo ngayon? Dudong Mel, Dudong. You pluck already some? You throw it. The one easy to plant. You take one. No. Take. No. Root. Inside. Together. Don't. Oh, inside. Yeah. Not to cut like it. One grow. The one grow it will cut like that. Yeah. Ito na. No grow. Yeah. Inside. Take one. Very fast grow. Sayang. Sayang na sayang. Kailangan kong tanggalin yung langka kasi masisira na lahat. Ano po? Amoy langka.
Sira. Halika kayo guys, samahan niyo ako. Ihahatid ko yung langka, ibibigay ko sa kapitbahay. Yung kapitbahay ko dito, Pilipina, ibibigay ko para gulayin niya to. Sayang naman kasi pa sira. Pero pwede pa siya magulay. Yung taong yan, iskarilo ba yan? Kinakain yung mga bunga, nakakawasa no, buisit. Tingnan mo to. Pero pwede pa naman to. Pwede pa to magulay. Bigay ko sa kanya. Ganituhin ko na lang. Hindi na ako magchichinilas. Hinugasan ko na yung electric pan ko. Umalis na sila amo. Day, ano iton? Hinog. Dire ini hinog. Ihahatag ko kay Ate Maribel para gulayin niya. Ibibigay ko. Ibibigay ko kay Ate Maribel para gulayin niya. Iwan ko muna yung cellphone ko dito, guys. Dito muna to.
Hello, Waray-Waray Channel. Pahingi ako ng maliit na baby na langka. Kasi yung Chinese na kapitbahay, nanihingi siya. Wala na akong baby na langka, malaki na to. Punta ako dyan. Pahingi ako ng maliit na langka. Yung baby pa lang gusto daw niyang lutuin ng curry. Kasi yung nandito malaki na to eh. Punta ako ngayon dyan. %66% pa. Anash Karaman, BG lang. BCC host. Hello, hello. Kunin ko na yung ano ko kasi naaarawan. Ilagay ko siya dito. Wow, ang ganda na ano. May beautiful. Favorito ko yan, ano, cloud. Gustong gusto ko yan. I like the color. Ay, thank you Lord. Sa mga napakagandang cloud and sky. So amazing. Pagdating dito, mga prutas, chico tree. Nino, atis, papaya. Wow. Waray-Waray Channel, pahingi ng langka day, yung maliit lang yung baby. Mega shout out, thank you sa 7 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Anim na lang.
Hello, mega shout out Waray-Waray channel. Wag na lang dai, nandito may nakita pa akong isang maliit. Ito na lang ibibigay ko kay ante. Pero, may isa pa doong maliit na ano. Ayan, tama lang to sa kanya. Lulutuin daw niya ng kare. Kare ang lulutuin niya, tama lang ito. Oh. Ayan, maliit. Fresh. Bigay ko to kay auntie guys kasi gusto niyang magkare. Ito. Love your neighbor. Wag na lang. Sis Waray-Waray. May nakita akong isang peraso doon. Ito. Bigay ko na kay auntie. Just now, the Chinese auntie, very happy. She told me, thank you, thank you, thank you. I-share din daw niya yung lulutuin niyang kare. Kare nga lang ka, i-share niya sa kapitbahay din niya. Agoy, ang sarap pakinggan, di ba? Share, share. Share, share sa pagkain na, hindi share, share sa ano ha, asawa ha. Wow, beautiful sky. Super ganda. Butterfly guys. I love butterfly. Two. Gilan Color Vlog. Hello, lalab sa pagtambay. Ang ganda ng butterfly. Butterfly, butterfly. Pag maraming tanim, maraming butterfly, guys. Bumalik siya.
someday. It's a beautiful day. Wow. Amazing. Mega mega shout out mga lalams. Mega mega shout out. Amigo, amiga, Pangga. Pangga, mega shout out. How are you, Pangga? Pangga. How are you? Long time no see. Take care always, Pangga. Hindi na kita nakikita na nag-upload, Pangga. Oh, sarap ng hangin, Papa Jesus. Thank you so much. Amazing. Your turn. Hmm. Wag kang low. Patingin muna yung mata mo. Yung beautiful eyes mo dito. Tapat ka sa camera. Tapat ka sa camera. Halika. Yung mata mo. Your eyes is beautiful. O baka tuktukin ka dyan. Aray ko, Diyos ko. Huwag ka dyan. Kakagating ka. Huwag ka lumapit. Huwag kang lumapit. Tutukain ka niyan. Aray ko. Tingin nga. Sugatan ka ba? Tingin nga. Hindi? Hindi ka nasugatan? Tingin niya. Tingin. Tingin yung mukha mo. Tingin. Opo yun ah. Tayo, tayo. Tayo. Tayo ka dyan. JK Vlog, thank you sa pa-BJ, mga lalag. Giran Color Vlog, thank you. Catherine. Hino pa may gusto itong aadi balay kay nasayad sa lupa. Next time na lang. Naibigay ko na yung isa ditong maliit. Tuwan-tuwa si ante. Yung Chinese doon na ano. As in guys, malami talagang bird dito guys. Tingnan mo. Oh, may small bird doon. Sa plant. So cute. Malis na. Alam na nila nagla-live ako sa kanila. Malis agad. Ikaw, saan ka Bigyan niya kita ng pagkain. Wawa ka naman. Bosin mo ha. Sayangin. Excuse me.
Coming. Sige, wait. Pasok sa'yo. Antay lang. Bigyan kita. Kunti lang bigay ko sa'yo. Kasi hindi mo inuun. Okay, halika dito. Bigyan ko siya, guys. Dito tayo dito. Dito tayo dito. Busin mo yan. Pag hindi mo yan inubos, hindi kita bibigyan uli. Uy, dito. Dapat ka dito. Hindi to amin pusa, guys. Pumupunta lang siya dito. Mabait yung alaga ko. Binilhan siya ng pagkain. Ito pa, oh. Kunti na lang. Buti na lang di ko binigay sa'yo lahat. Shh! Oy! Di ba sabi ko sa'yo, ubusin mo? Ubusin mo, oy! Maaksaya ka sa pira, ha? Sayang! Sayang pira, sayang. Kainin mo. Ubusin mo. Uy! Huwag mong talikuran yung grasya. Naughty boy. Ubusin mo. Kuntin na lang, oh. Hindi kita bibigyan bukas. Sige ka dyan. Sayang-sayang ka dyan. Pinaghirapan to ng alaga ko, ha? Para may makain ka. Sinasayang mo. Heng, pagalitan mo nga, Heng. Hindi nga inubos yung pagkain niya, Heng. Hindi niya inubos pagkain, no?
May natira pa. Dudong Multibe. Thank you, thank you, thank you. Dudong Multibe sa thumbs up. La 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 la. La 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 la. Tingnan mo siya, oh. Yung pusa, oh, para siyang tiger, oh. May nakita kasi siyang dalawang ibon, guys. Tingnan mo yung reaction niya, guys. Ganyan siya, guys. Oh. Ayun, ayun, guys. Oh. Para siyang tiger, guys. Pag na ano. Gano siya, guys. Ina-attack niya yung mga ibon. Ganyan niya siya. Parang hunter to eh. Kaya siya lagi nakatingala, guys. Kasi inaabangan niya yung mga ibon. Pag ang ibon nandito na sa baba, guys, yan. Hulihin niya yan, guys. Yan. Yan siya. Ilalive natin siya, guys. Paano siya humuli ng ibon. Kiran Kyler vlog. Thank you, Lala.
Hello, hello. Mega shoutout Sharon Duwason. Tapos ka na? Tapos ka na sis sa pag ano? Nakatambay doon si Yan Yan sa'yo.
Hello, hello, mega shout out. Mga lalabs, nasaan na kayo? Andiyan pa kayo? Tapos na si Lalab Sharon Duwaso, mag-alis. Ganda ng kulay ng Wari-Wari Channel. Tamsak kita dito, host. Salamat, Wari-Wari Channel. Thank you so much. Anong imo sura, day? Tara, magto kita market. Palit kita ng Chinese medicine para sa kati-kati. Sinong susunod sa akin? Mga lalabs. Ate Telma. Ate Telma, mega shoutout Ate Telma. Ate Telma, mag-LS ka ngayon. Pati si Lalab Vian Winnie, mag-LS ka. Munta tayo market ba? Palit og Chinese medicine. Gusto kong kumain ng nasi lamak. Wala kasing nasi lamak doon sa bibilhan nila amo. Kaya sabi niya, you go and buy. Si Ate Telma next. Okay. Good. Tingnan mo dahil. Sana yung pusa tulog yata kaya hindi nakita na nandyan. Antayin natin. Okay, sige. Antayin natin. Bago tayo pumunta. Sige. Hold to na. Hintayin natin si ate na mag-start. Maya muna yan. Ganyan na ako, mga lalab. Ganyan na ako, mga lalab. Ganyan. Ganyan na. Oo. Bago tayo umalis, i-charge ko to. Kasi 48% na lang. Iwanan ko lang sa kwarto. Oo. Ngayong araw, di nagkatotoo ang sabi ko, di ba? Katapusan sa ngayong bulan. Mamayang gabi si Sister Leonora ang i-play ko. Kasi tapos na si Makmak tapos na. Mamayang gabi si Leonora. Tapos sunod ikaw. Kasi na-play ako ni Leonora na eh. Nag-play sa akin si Leonora kagabi 10. Tapos si Sharon 18. Yung init napahingal.
Aso! Ayun, kakainin na naman yung ano, Chico. Shh! Ay! Matigas pa yan. Huwag mo yung kagatin. Matigas yan. Tamsa kita dito. Salamat, salamat. Itambay mo muna yan, dalawa mo dyan. Sarap matulog dito sa labas kasi mahangin. Unplay ko mo human na. Sige, salamat, salamat. Oo, nakataritaw na ako. Agoy, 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 agoy. Usa pa ka bulan extend. Pero pira man la duha man lahir di ba? Umabot nan usa? Umabot na yung isang ano, bago? Ray pa. Saan umaabot? Next week. Ano yan siya, guys? Fashion fruit. Yang kumakatay dyan. Mga 12 siguro mag-start si ate Telma. Sige, dyan lang muna yung ano mo. Tambay mo muna ng ayaw pag ano haya para
Oo, nakita ko na kung saan. Bili na lang tayo ng ano na sila Mac mamaya. Diin mo. Diyan sa baba. Kinulikot ko lang yung cellphone ko tapos nakita ko. Saan baba? Pindutin mo, 'di ba? Pero pag ano, hindi mo makikita ngayon 'yan kasi hindi ka nag-ano. Makikita mo lang 'yun pag magagawa mo yung kapag nag-ano ka. Live. Oo, pipindutin mo lang yung baba tapos 'di ba may lidong diyan, may tatlong ano diyan, yung tatlong bilog-bilog sa baba sa right side tapos pangalawa, pangatlo message, 'di ba? Tapos yung pang-apat camera, yung pangalawa sa right side, yun ang pipindutin mo. Gilang Kyler Vlog, I love you. Thank you so much sa suporta nyo, mga lalab. Yung katabi ng dot-dot, yung bilog. Pangalawa, yun ang pipindutin mo. Gilang Kyler Vlog, mamayang gabi, anong oras na mag-i-release? Sis.
Mega shout out. Thank you sa 10 billion viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you guys. Samahang matibay. God bless. Thank you, Lord. Maraming salamat, guys. Tricky na ako, guys, today. Thank you sa suporta nyo, guys. Yan BQ channel. Post. Anong oras ka mag-i-LS lalab? Gail, Color Blanc. Thank you. Anika Daya, haha. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta, guys. Tricky na ako, guys. Thank you so much. Today tricky ako. Perting inita lagi dire. Maulagi perting inita. John Allegri Vlog, shout out host. Mega shout out sa iyo, John Allegri Vlog. Thank you so much sa tamsa. Thank you. Maraming salamat po sa pagpunta sa LS ko. Thank you sa pagdalaw. Maganda ang clouds, my favorite color.
Vina, Vina Dong, mega shout out. Mega shout out lalag. Thank you sa supportan niyo. Bumaba naman yung cloud. Wala na, hindi na tumaas. Yun, hindi na siya makita. Kunti na lang, nasa na yung cloud. Or sky na lang yung nandyan. Init lagi diha. Nindot ang clouds. Maulagi. Hana-hana vlog. Peace like her. John Alegre. Kinsa man ni Momo. Thirteen thumbs up. Thank you sa 11 billion viewers. Thank you so much. Bumalik yung
Sunny D. Almine. Almine. Anybody here? Hello, hello. Mega shout out. Tao po. I'm here. Nandito lang po ako sa tabi-tabi. Welcome. Welcome to my maliit na bahay. Maraming salamat po sa pagpunta. Maraming salamat po sa pagdalaw. Sunny D. All mine. All mine. All mine. Thank you, thank you. Nana. Nana, nana, nana. Da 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 dam. Na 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 na. Da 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 dam. Dari dara. Rio. Sa puso. Okay, ikaw lang ang mamahalin. Kinsa na pud ka. Si Anashka Raman ito. Ikaw to Anashka Raman ano, di kaya sundalo ni Lalab. Nice, nice. Sundalo mo to na nice. Nice, nice. Kanta ka host kahit isang linya lang. Please. Pakilala ka muna, sino ka? Kaninong sundalo yan? Mega shout out. Hello, hello. Oo. Hindi kasi yung nandun ako kay nandun ako kay Daang TV na nakabagsak sa cellphone ko. Hindi ko alam. Hindi ko nga sinabi kay GC. Di up na yung hindi ko. Doon lang nakapatong sa stand ko. Narinig mo ba? Yung ko kanina, yung live ko? Yung sinabi ko? Umiinit na siya, kaya nga mamaya pag ako umalis, i-charge ko sa kwarto ko, tapos kakain sa labas. Kasi si Mamiri umalis, nagtapaw sila, sabi niya si Mamiri ka na lang. Siguro na nagbeto ka ng ulam niya. Ipag-isa kami lang sa akin, nalagay ko na kahapon. Minok lang ko na, inanok ko lang sa ano. Hayaan mo na yan, nandyan na yan. Tapos si Inay tumawag, yung cellphone daw niya, kailangan na niya. Paano ba ako makakagamit? Ano? Kaya nga, kung doon na lang sa Pinas na lang mo. Doon na lang. Kaya nga, padalhin ko na, bigyan ko na lang siya ng kasi pag pinadala ko tong cellphone, wala na akong gagamitin. Isa na lang. Kaya nga, magbabayad na naman ako sa post office. Magkano? Ang ganda ng kulay ng Ang ganda ng
hindi mo sabihin, noon pa yung ginagawa ng tita. Hindi mo mali, noon pa yung ginagawa ng tita. Hindi tinuturo ko lang yun. Ano naman yung o anak niya, sinabihan ko. Diba? Diba? Magagalit. Sinabihan kami dito sa pero sa akin yung hindi. Hindi ba mo, mama, ikaw naman ang mama ko. Sabi niya na ano ba, yun kasi wala ko nila sama. Alam, kumupunta siya sa amin, nakulit eh. Pero nung nag-aaral na siya, nagsuporta naman siya. Kaya naman yun kasi nagkakaroon hindi naman yung tinawawa. Alam mo naman na nandun bumawa ko sa mga nila dito. Ano yung gawa ko na yun? Ano kaya sila na kami mga namin?
Sige, sabihin. Oo. Huwag ka nang magbitaw ng ibang mga salita na gawa-gawa mo. Ano? Yung salita mo lang na tinigas mo lang lang. Sinisig mo sa ibang tao. Ngayon, tama na yan. Nagano nga siya na yung kasi kinakausap ko ni ate siya dito. Gabi niya rin. Kung ano
Martinez. Martinez na ibon ba yung andyan host? Oo, nandito yung ibon. Hindi, may nag-comments dito sa ano ko. Binasa ko. Baba na ako, lalab. Sige, maraming salamat. Maraming salamat. Leonora Carreño, sige, baba ka na. Siyempre, nagsusuporta sa'yo, hindi ka magpapasalamat. Hindi, ano naman niya yun? Ikaw, ang hilig mo talaga mag-complain-complain. Ng ibang ano ng mga salita, masalita. Alam mo na ng mga nakaw-nakaw lang to, kailangan na mahina yung salita. Panakaw-nakaw lang tong ano na to. Mabuti ko nandun tayo sa ano, kasi, hege, ang ganda-ganda ng mga salita, mga langin, ganyan. Siyempre, nandito tayo, hindi natin dito lugar. Kailangan ano tayo. Hindi yung paarte-arte na pagsalita. Hana-hana vlog. Maraming salamat sa pagsuporta. Ikaw lang nag-i-stress ng kinabuhi mo eh. Huwag mo lang intindihin mga taong may mga asawa na para hindi ka ma-stress. Focus ka sa sarili mo.
Yung may mga asawa na dyan, wag ka na magsuporta dyan. Hayaan mo yan sila. At hindi rin ano mo yung kalugaringon mo. Tanda ka na. Unahin mo yung sarili mo. Huwag ka masyadong ano sa buhay ng ano. Masyado ka kasing ano sa kinabuhi sa ubang tao. Imong kinabuhi, lara. Hayaan mo yan sila. Mga malalaki na yan. Hindi na yan mga bata. Para hindi ka ma-stress. O sige na, babay na. Huwag ka na magsinsin ng kung ano-anong hindi magaganda ano dyan. Hayaan mo na yan. Yung mga salitang, hayaan mo na yan. Huwag ka na magsinsin. Hayaan mo na, huwag ka na mag-comment. Hindi ka na bata. Para yung mga puspos na yan, black na yan dyan, para wala kang makita. Para peace and mind ka na. Tumigil ka nga, tita. Tita, pasaway. Ang daming butterfly, oh. Ang daming butterfly, oh. Wow, beautiful. Sige na, babay.
Hello, mega shoutout Sandy D. All Mine. Kaninong sundalo to, mga lalabs? Yung request mo sa ibang araw na lang, brother. Kasi nandito na yung mga amo ko. Kanta ka, host, kahit isang linya lang. Agoy, agoy. Pwede ka magbaba ng link. Start na, Ate Telma. Oo. Nanawag si Tita Merlin. Pagkatapos ni Tita Merlin tumawag, sabi ko sa kanya, ibaba na niya. Saka pa ako nakapasok kay Ate Telma. Nagpasaway na naman yung tita ko. Yung sao naman eh. Si Tita Merlin, nanawag na ho. Dida kita. Agi, siring. Kundo. Kay mapapasok. Sirong. Oo, sige. Sige na kay. I-charge ko to. May utang ako sa'yo $8, ano, bayaran kita.
Hello, hello mga lalabs. Nalubat, uy. Na zero balance naman eh. 0% na. Maraming salamat Makmak sa tamsak uli. Dudong Mel TV loading host. So, thank you guys. I love you. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga lalabs. Thank you sa suporta nyo. Thank you so much. Tara na, puday. Rich, bakit? Mahangin yung electric pan ko. Bagong linis kasi. Layas ka na. Bili na tayo ng kaya.
Tara na, wari-waray, magdala ka ng drinks para hindi na tayo bibili ng drinks doon sa agoy, hindi ba? Anika Daya, thank you sa thumbs up ulit. Thumbs up ulit. Thank you sa thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up.
Kararating lang, bumili ng lunch. Kain tayo. Nasi lamak. Perteng inita.
unta. Kararating ko lang. Bumili ako ng lunch na silamak. Bye-bye. Bye. Dabog salamat. Mabango na silamak.
Daming chili. Anika Daya, bye-bye. Maraming salamat. Kain tayo. Wow, ang laki naman. 125. Congrats, nice, nice. Nasilamak na ahos. Oh, hinlakaw, amoy ni na ito ang binili namin doon. 350. Isang manok at saka isang itlog. Isang dilis at saka mani, 350. Yun lang. Tapos ito lang siya, oh. Kunti lang yung ano, ikang dilis. Kain tayo. Oo, nasilamak. Tapos yung chicken nila bagong luto to. Hinintay namin. Masarap.
naman. Yeah. Yes. Malay one. Malay. Yeah. Malay. The one near to the Yellow noodle. free. No. The Indian Mm. Near the bus stop there Oh, in front.
Yahoo! BB Pretty Fire. New BB po, thumbs up. Done. Salamat. Inarami nakakain. Like military. Masarap. Nasi lemak. Yummy! BB Pretty Fire. Daghang salamat. Matatapos na ako. Paalam na ako sa inyo. Paalam na aking very good, yummy. Thank you, Lord, sa lunch. Masarap. Yummy.
hello. Good afternoon. Thank you so much, guys. I'm done my lunch. Thank you so much. Thank you sa Mahang Matibay. Thank you sa lahat na nag-video na nandyan. Thank you so much. I love you guys. Bye-bye. Thank you sa supportan niyo mga mahal ko sa buhay. Mahal ko sa YT. Lahat nagsuporta sa akin. Thank you so much, guys. I love you. Bye-bye. Day, ang sarap, Day. Ang sarap ng nasi lemak, di ba? Kulang yung isang chicken wing sa akin. Oo nga, masarap. Kulang yung isang chicken wings. Next time, buy more. Dalawahan natin. Dalawang chicken wings. Masarap yung chili. Yung chicken wings nila masarap. Okay, thank you so much sa support niyo. Bye-bye. Oh, pati yung rice. Naubos isang kaldero. Naubos yung isang kaldero. Nakulangan ka pa sa rice mo. Naubos yung rice mo. Masarap nga. Sige, next time ulit tayo. Kain ulit tayo. Sige, bye-bye. Thank you. Thank you so much, guys. I love you.